this vlog guys, Papa Japs in the Cabalan branch or Danita City, Pangasinan to taste the kapangpangan foods na di pa natin natitikman. So let's try this sa mga pinagmamalaki nila dito at mga iaahin natin sa mesa natin guys. So let's go! But before that, timing na may mga fans tayo dito na nakakilala sa atin. So shout out po sa inyo and thank you for approaching Papa Japs and I hope na nag-enjoy kayo dito sa mga foods and for the comfort of this restaurant. Mabalik tayo dito guys. Syempre, naghanap muna tayo ng ating mga mapipistuhan para sa amin at di tayo maunahan. So let's try this guys. Better na gutom ka na pumunta dito para sulit na sulit mo yung mga kakainin mo. And take note, no leftover. Bawal din mag-sharon kapag ayaw mo na. So yan na nga, titingin na tayo ng ating mga lalantakan mga foods. Ayan, yung mga di pa natin natitikman at mga bago sa ating mga mata. Diba? Na-try mo na rin ito. Yung tipong takaw tiging ka, kuha ka lang ng kuha ng pagkain pero di mo rin lang uubusin. So let me know kung isa ka dito. Or tag your friends na mahilig manguha na di inuubos ang kinuko. Diba? Ikaw yun. Awas, ikaw yan, di ba? Ayan no, itatry natin yan lahat yan para matikman natin guys. Grabe guys, ang sarap papakin itong mga nakikita mo. Makapailo, grabe ni. Meron din silang steam dyan na veggies na isa sa mga paborito ko. Lechon na pangmalakasan ang lasa at putok-batok ang abot mo. So tara, samahan nyo na ako para kumuha ng ating mga kakainin. Ayan. At pag kayo mag-alala, I will make sure na masasarapan ako sa mga makukuha ko dito guys. That is lang. And of course, talaga masarap naman, diba? So, sasama ko na lang kayo sa ating food adventure and trip. Ma'am, diba? Paborito nyo rin ito. Diba bang pang kayo? So, Ate Grace, antak na nanarasan ka muna tambura-bura lagos mo. Sherlyn Mang Tuni, kumusta naman panasan nyo? Masarap ba? Ay, bahala kayo dyan. Basta ako mabubusog dito. Papa Japs, sarap yan. Siyempre, yung mga kinuha ko talaga yung hindi ko pa natitikman. Kailangan natin mag-take 2, take 3, at eventually, may pa-take 4 pa. Pero iba't iba talaga yung mga putahing kinuha ko. To make sure na malalasap ko ang sarap ng kabalan. Diba, napaghahalatan nitong mga kasama ko na mga mahilig sa pagkain. Kitang-kita naman sa kanilang mga katawan, okay, maingay. Sorry, binubuking ko na kayo. Tara. Tayo-tayo lang ito, walang nakakapanood, wag ka nang maingay. May pasimple pa dyan na kumukuha, pero deep inside, wal-wal matyamangan. Siyempre, di na kita mimensyo kasi alam mo na yan. Itong sabaw din nila na sinigang, ang sarap guys. Yung tipong lutong bahay na napaka-special, napakasarap. At of course, di mawawala itong mga nanduruman kulay inuman. Bahala na kayo dyan mamili guys. So that's it for this video guys. So this is Papa Japs and that's the story.